Alright, so Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi from My Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gustong magpa-quote sa atin, online muna si Doc. And if you want to join the lineup of investors ng Rockstar Holding Corporation and Rockstar Beauty, PM mo lang ako sa aking personal FB. Yan po siya, nasa paligid. Yan, balak na JB ang lagay niya. Alright? Okay, so pag-usapan natin ngayon, ano ba yung mga top rules of entrepreneurship sa mga startup business owner. Okay? Alam niyo, sa dami ngayon ng mga nakakausap natin. Ako, yung mga nagpapa-coach sa atin, madaming gusto mag-start ng business. Doc, paano ba? No? So, parang ito yung time na nagising tayo sa katotohanan na pagising natin sa umaga, gusto mo na magkaroon ng negosyo. And para hindi tayo mag-fail, sabi nga, pag nag-uusap nga kami ni Sir Harold, yung huwag na tayo trial and error. Alisin na natin yon. Kumbaga, babaan na natin yung chance na hindi tayo kumita sa negosyo natin. Okay? Na hindi tayo magtagumpay. Alright? So, para magtagumpay tayo, ito sasabihin ko sa inyo na 9 rules ay na-experience ni Doc, na-experience mo, na-experience ng kaibigan mo, na mga matatagumpay na CEO or business owners ngayon. Okay? So, let's go. Alright. So, the first rule na discuss natin, okay, the first rule of startup business para maging successful is, first is the rule of right partners, right partnership. Yan ang dapat natin maging goal muna. Umupo ka muna sa umupo ka sa isang tabi, tapos isipin mo, sino ba talaga ang dapat kong maging partner sa akin negosyo? Alam mo, kanina I was reading one article. Nagtayo sila ng isang corporation. So, magkakasama sila, and then isang araw, nagising na lang sila na hindi na sila nagkakasundo. So, what happened is, para lang iwahiwalay sila, ang dapat nilang gawin, bilhin yung share ng bawat isa. So, ganun yung mangyayari, ang senaryo, pag namali ka ng partners sa iyong negosyo. Okay? Kaya dapat, ang criteria mo, wag lang puro kasi kakilala ko siya, Doc, kasi kaibigan ko siya, si office mate ko siya, kasi pareho namin gustong magnegosyo. Hindi po yun lang ang ating criteria. So, ang suggestion ko lang po sa inyo, the rule, kung kayo po ay gusto maipag-partner is, dapat magkakaiba kayo ng skill. Yan din sinabi kanina ng ating guest kanina sa ating live. Dapat yung kaya niyang gawin, hindi mo kayang gawin. Hindi pwedeng pareho kayo ng background, pareho kayo ng course, pareho kayo ng experience, pareho kayo ng skill, ng talent. Kasi time will come, yung isa magiging irrelevant. Okay? Kaya nga you find people na, meron siyang kayang gawin, hindi mo kayang gawin, and find someone who is better than you. Okay? So that's rule. Para sa akin, with my experience, ang tamang partnership, the rule of the right criteria in getting your partner. Okay? Second rule for startup business is the rule of complete business model. Alam nyo, what's worse about this is maraming mga business owners, walang business model. Di ba, naalala yung startup, yung series? Sabi niya, it's not enough na meron kang magandang technology, magandang project. Ang dapat mo ring tinatanong sa sarili mo as business owner, paano magkakaroon ng income ang iyong negosyo. At para masagot mo yon, kailangan magawa mo ng kumpleto ang yung business model. Di ba, binigyan na nga tayo Canvas business model, di ba? Ang ganda po nun. If you want to go back to my previous vlogs about that, or ngayon, i-google mo, lagay mo, business model Canvas. Napakaganda po nun. There are 9 segments na dapat mong aralin. You always have to visit that. Pagka na yung business mo, medyo parang kailangan mo siyang ano ba ang gagawin ko dito? Kailangan mong mag-decision. Alam mo, you just have to go back to your drawing board. Just go back to your business model. Okay? So, dapat wag kang magsimula ng negosyo mo nang walang business model. Right? Okay? So, third, alam nyo, napakasimple lang nito. Kahit sa bond paper, pwede mong gawin yung business model mo. Hindi mo na kailangan pang mag-hire ng someone or kung anong galing sa puso mo. Kung anong gusto mong ibenta, paano siya gustong ibenta, anong gusto mong maging composition niya. Yun lang. Okay? Third rule po is the rule of the exact expenses. Ito, dapat sakto tayo dito. Dapat po, sa mga startup, yung allocation ng budget mo, sakto siya. How much yung budget mo sa manpower mo, sa operations, sa pagbili mo ng mga gamit, dapat budgeted ka lang.
Otherwise, pag di mo yan ginawa, wala ka pong budget, baka mamaya masobrang bili mo ng mga ganitong gamit, di mo naman pala kailangan. Or yung budget mo, mas sobrang dami sa operations, wala ka na for marketing, for sales. No. Okay? So, dapat sakto po ang inyong mga expenses. Right? The fourth rule po ay, eto, the rule of right position for your employees. Alam nyo, pag nagsisimula ka ng negosyo, we are very excited eh. Excited tayo magkaroon ng team, excited tayo magkaroon ng empleyado. And I feel that. Kahit nung nag-home office po ako, I'm so excited na madagdagan yung team ko. Dumami kami. excited ako that time. Pero to be honest with you naman, naging sakto naman po ang manpower requirement ko when I was dun sa bahay pa lang namin. Do remote sila, pero sakto ang gagawin niya. So you can do the same sa iyong office. So tingnan mo muna, ano yung kailangan mo sa negosyo mo. Sino talaga, anong skill, anong competencies ang kailangan mo. Then, find the right person. Hindi yung nandyan na yung tao, sama pa lang siya isipan ng, ano yung pagkagawa ko sa'yo? Di ba minsan magkakatingin na kayo, ano ba gagawin mo? Ba't ka ba nandito? Ba't ka tayo na? Di ba? Magkakaroon ka ng tulala moment. Alam mo yung tulala moment ng mga business owners? Yung hindi mo alam kung anong gagawin mo. Di ba? Napapaligiran ka ng mga tao, pero hindi mo alam anong paggagawa mo sa kanila. Mahirap yun, di ba? Kawawa din ang mga empleyado mo. Di ba? So, hinire mo siya ng, hindi naman pala yun ang requirement mo, hindi niya kayang gawin. So, mapufrustrate ka siya, mapufrustrate. So, that's unfair do sa hinire mo employee. Okay? Then, unfair sa negosyo mo, hindi siya mag-grow kasi binigyan mo siya ng tao na hindi niya kailangan. Kaya, needs assessment before recruitment. Okay? Right. Next po. Next rule is, the rule of right mindset about marketing. Alam niyo yung marketing po, napakahalaga niyan sa ating negosyo. Kahit gaano kaganda yung product mo, services mo, kung hindi mo siya market, baliwala. Okay? Alam niyo ngayon lagi kami nagmi-meeting, yung team namin. Ito ngayon, nakapaligid sila ngayon sa akin eh. Kaya panood nila ako. Alam mo, nanonood sa akin ngayon, 4. Si Doc ba? 4 sila nanonood. Pag nagmi-meeting kami, with Sir Harold, alam niyo yung allocation namin yung profit na makukuha namin sa Rockstar Beauty, ilang percent ang dadali namin sa marketing? 30%. 30% of our profit will be, allotted to our marketing. Ganun po kahalagang marketing. Sa iba kasi na nag-start ng negosyo, pag inisip nila, gagastos pa tayo sa marketing? Masyadong mahal. So, tinitingnan nila yung gastos nila. Let's say, for example, gumastos sila ng 5,000 pesos. Ang tingin nila sa 5,000 pesos na yon is expenses. Well, of course, expenses siya, pero it's an investment. Okay lang na gumastos ka ng 5,000, 10,000, kung ang return naman yan, times 2, times 3, times 4, times 5. Diba? So, that's the power of marketing. Huwag mong kalimutan sa negosyo mo yan. Lagi mong tatanungin, pag nagplano ka, teka muna, nasaan dito yung marketing? Pag may mga empleyado ka, tanongin mo sarili mo, teka muna, saan dito yung marketing? Sino dito yung sa marketing? Pag nag-budget ka, tanong mo ulit sarili mo, para saan yung marketing? Asan yung budget? Ba't wala? Lahat na budget mo, marketing, hindi. So, hindi po pwede yon. Okay? Alam nyo ngayon, itong sabi ko nga sa inyo, yung team ko, team ni Doc G, these are all for marketing. Marketing ng brand namin, marketing ni Rockstar. So, we are spending how many employees right now meron sa akin just to market. Alright? So, ganun po halaga ang marketing natin. And branding. So, branding, i-discuss natin separate. Right? Next po. Pang na ba tayo? Number 6, the 6th rule of startup is the no to employee mindset. Alam mo, minsan ganito, lalo doon sa mga nag-transition from being an employee to entrepreneur. So, di ba minsan may mga nadadala pa tayong culture ng pagiging empleyado, nalilimutan mo, ikaw na may-ari ng negosyo. Di ba? Baka mamaya dumarating ka pa sa point na ikaw yung nagkukumpute ka pa ng oras sa negosyo mo. Sabihin mo, I'm working too much for this. What's the problem? May issue ba? Kumpanya mo naman yan eh. Miss, sabihin mo pa, napupuyat na ako masyado dito. Holiday, pumapasok ako. Bakit masama? Kumpanya mo yan. So, wag kang manghinayang sa effort, sa time na inilalaan mo sa negosyo. Because that's your business. Hindi negosyo ng kapitbahay mo yan. Higit kanino man, ikaw ang dapat magpuyat din sa negosyo mo. Ikaw ang dapat magising na maaga para sa'yo, sa negosyo mo. Yung empleyado mo, hindi magigising na maaga yan para sa negosyo mo. Yung empleyado mo, hindi yan mag-stay ng late
Well, kung meron kang ganung empleyado, congratulations sa'yo. Pero higit kanino man, ikaw ang may concern sa negosyo mo. So, wag manghinayang. Alisin ang employee mentality pagka meron ka ng negosyo. Alright? And next po, saan na tayo? Okay, so the rule of right salary for you as a business owner. Marami pong business owner, hindi sinusweldoan sarili. Mali po yun. Kasi meron kang personal expenses eh. Napanood ko vlog kanina ni Ma'am Joyce yun. Sir, lagay mo nga yung vlog uli mismo sa YouTube channel, Ma'am Joyce. Kasi road to 100K na siya eh. So, lahat ng mga gusto magpa-advertise ng channel nyo, baka matulungan namin po kayo kung naghabol kayo ng subscribers, di ba? Gusto nyo marami kayo matulungan. Okay, message lang kayo. Basta maganda yung content nyo, go tayo dyan, okay? Alright, so, yun nga, yung sweldo mo, hindi sobrang konti. Kasi anong gagawin mo? Mangungutang ka, di ba? Mamaya, kukuha ka rin naman pera sa kumpanya mo, mas mahirap yun. O sobrang laki, baka ma-paralyze naman ang business mo. Okay? Get enough na kaya ng company at kaya din yung gastos mo. Like for example, ako, hindi ko alam kung i-vlog ko to. Binigyan ako approval ng company, meron din naman akong team na sasabi, Dok, huwag mo sabihin kung magkano salary mo as CEO. Kasi as CEO po, i-discuss na lang natin. Pero ikaw as business owner, kung meron ka namang ibang source of income mo po, ay pwede mo namang, kung nagsisimula ka pa lang, kumuha ka lang, huwag masyadong maraming kuhanin mo, pero huwag din masyadong konti. Okay? Lahat ng mga may-ari ng negosyo, nakita ko po, kakilala ko, pinapasweldo nila sarili nila. Okay? Walang masama. Don't feel guilty about that. Alright? Next po. Okay? The rule of right timing to expand your business. Alam niyo, ito pa yung isa pong iwasan natin pagkakamali. Yung we expand too early. Alam mo, ano ba, nagkaroon ka lang ng sales na ganito, 100,000 a week. So, feeling mo, dami ng income ng company mo, and dami mo rin ng mga expenses. So, mamaya, mag-branch out ka na dito sa province na to, sa kabilang baryo. Diba? So, dapat muna, ang rule po dyan, establish mo muna yung main mo, yung negosyo mo. Meron kang maayos na system, maayos na team, yung target profit mo, nakukuha mo. Then, you start expanding na kung paano yung effort mo na ginawa dun sa startup mo, yun din dapat ang effort na bibigay mo dun sa branch mo. Right? So, wag masyadong magmadali po. Okay? Next po, last is the rule of, the last rule is the rule of accounting. Right? So, alam nyo kanina lang, binanggit ni Ma'am Rosie Wu, napakalaga po ng meron tayong accounting sa ating negosyo. So, basic accounting, you need to understand that as business owner. Okay? Dapat yung accounting mo, meron ka dapat isang nag-feed sa'yo ng data. And as a business owner, dapat you listen to your accounting department. Pag sinabi sa'yo na masyado po malaki expenses dito, you listen, then you analyze. Though ikaw pa rin naman magdidesisyon yan, pero kailangan naiintindihan mo. And higit sa lahat, nabibigyan mo ng interpretation, ano yung meaning ng data na yan? Anong meaning ng numbers na yan? So, ikaw dapat meron kang moment, may time ka to sit down to reflect. Tinan na report ng accounting, tinan kung saan ka sobra, kung saan ka kulang. Then, from there, gumawa ka ng action. That's the interpretation. That's the complete analysis of your accounting, of the finances of your business. Okay? Alright, so, delivers yan po. Siyam, 9. Ilan lang yan sa napakaraming rules for a startup business. So, I hope natulungan ko po kayo. And doon sa mga gustong magpa-coach sa atin, sa my startup, I can be your coach, I can be your mentor. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago tumula dating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.